Ngayon ako saklo. Di ba, kan này thiếu tôi này bro, ngayon ang tot na. Uy, 4 GB ako niya, Redmi 9 power nga. Kaanad siya, kape sa han, min ka bak hai hok lo me, kalo, 1 HP han kom hal de. अब बहुत हो गया, अब टपाटप देना ही पड़ेगा। No mercy!